So yo, what's up mga ka-bird brain? Welcome sa panibagong episode na kung saan bawal ang matalino pero pwede ang may gasolina. So ito, pauwi na tayo. Time check is alas 6. Sana bukas na yung gasolinahan. Teka lang, tignan ko lang, baka bukas yung Petron dito eh. Pagas na tayo, masarado pa. Wait lang, ayusin ko lang yung data ko nakapatay. Dito na tayo dumaan. Yan, so bala ko nga dumaan ngayon ng Maliko. Kaso parang ang lamig. Bahala na. Ayun no, ang hamog oh. Sana hindi sobrang lamig dun. Mga alas 7 tayo makakarating dun. Pero feeling ko malamig. Bilisan na lang natin. So kamusta yung mga nagpaputok mga ka-bird brain? May naputokan ba sa inyo? Wala, natulog lang ako kasi ano nga, magbabiyahe ako. Hindi rin ako naginom na ako kahapon. Ngayon natulog lang ako. Kanina na nagpuputukan, yung nagbobombahan yung mga motor, tulog ako eh. So happy new year. So ride safe sa mga kapwa ko nagbibiyahe ngayon na malayo. Medyo malamig, grabe, sobrang hamog. Ewan ko na kung kita nyo yung hamog. Yung visor ko nakaangat kaya siguro medyo malakas yung hangin sa ano na to. And tingin ko makakarating tayo sa bahay nito mamaya mga alauna or alas 12. Ayun ang kapal ng pag oh. Grabe, kasi ang daming insekto. Kawawa yung visor ko nito mamaya. So ayun mga ka-bird brain, kita-kits tayo maya. Nandito na ako sa may pa-boundary na ng Natividad saka San Quintin. Yan, lumiliwanag naman na. Doon na tayo magano, kita-kita sa paakyat ng Maliko. Yan, so time check mga ka-bird brain, 6:12. Nandito na ako sa may San Nicolas. Malapit na tayo kumanan dun sa may papuntang Maliko. Sarap ng hangin. Ang kalabang ko lang ngayon yung mga insekto, tumatama sa mata ko. Kasi nga yung visor ko nakaangat. Kasi tinted yung visor ko eh. Medyo madilim pa kasi. Ayun, so kita-kits tayo sa paakyat. Let's go. Time check mga ka-bird brain. So dito na ako sa may tulay. Paakyat na ako ng bundok. Ayan, 6:19. So ito na yung zigzagan na mga ka-bird brain. Buti may ano dito no, yung ito, yung sa kalsada yung nagbi-blink. Medyo malamig na dito mga ka-bird brain. Sakto lang yata yung biyahe ko. Pagdating ko ng taos ito, medyo maliwanag. Yun, lamig. Matalbog lang talaga yung kalsada dito. Nagbawas na nga ako ng tire pressure ko eh. Nagbawas ako kasi matalbog nga dito. Sana maganda yung daan sa Santa Fe no. Hindi ko pa kasi nadaanan yung Santa Fe, kaya gusto ko dumaan dito para madaan ako yung Santa Fe. Para next time, alam ko na yung mga pwedeng pasyalan pag may kasama ako, mga tropa. Kaya ayoko rin magbiyahe kaninang sobrang aga kasi ang dilim dito. Nakakatakot naman mag-isa ka lang dito. Buti kung kabisado ko na tong lugar na to, di ba? Yan, may mga malalalim na liko gaya nito. Ayan. So, ayan. Mamaya kita tayo doon sa may ano, taas. Kita-kits tayo doon. Kasi mauumay lang ka dito, puro ganito lang dito. Ayan. Liko-liko, ayan no. Woo! Open. Ayan, ito yung maganda na view. Ayan no. Doon tayo sa taas mamaya. Sana may sea of clouds. So time check mga ka-bird brain, 6:44. Nandito na ako sa may ano, yung dating tinambayan ko. Medyo malamig dito ngayon. Hanap tayo ng magandang picture tayo. Pero kapag picture na ako dito eh. Marami pa rin tumatambay dito kahit maaga. Yan, maliwanag na. Nakakatakot dito, parang mayat maya nagla-landslide kada ulan. Ito sa part na to wala na signal dito eh. Mahina na, ang lamig na nung kamay ko. Siguro kung wala akong vest, yung rekta jersey lang ako, tagus talaga yung lamig nito sa katawan ko. Lamig na, grabe. Woo! Malapit na tayo makarating doon sa ano, yung kinainan ko. Hanggang doon lang yung pinuntahan ko eh. So bandang kalahati na yon papuntang Santa Fe. Siguro mga 30 minutes pa yon pababa ng Santa Fe or 20 minutes. Oh, lamig. Giginig yung ano ko, kamay ko. Chill lang tayo para pagbaba natin mamaya hindi tayo pagod. Para nangyari, nag-additional ano lang ako, additional na 1 oras papunta, 1 oras pa uwi dito. So kung nabiyahe ko nung nakaraan na 4 hours or sabi mo ng 5 hours yung papunta, malamang ang pauwi ko nito 7 hours kasi nag-additional ako ng ano pinuntahan. Baga nag-long cut ako. Pwede ba dito tumambay? Wala silang masyadong view deck sa tabi ng mga bangin kasi
dito parang hindi pa stable yung ano eh. Maya't maya may landslide eh. Di mo alam kung gagawin view deck to ano eh. May mga abang na yung mga may naka-ready na view deck. Kasi kung titignan nyo, parang maya't maya ano, landslide. Sarap tumira dito, no? Tapos magtanim-tanim ka lang, gulay-gulay. Uy, ito ano na naman to, butas na naman. Actually may maganda pang spot doon sa taas eh, na hindi ko napuntahan nung nakaraan. Malapit na yun eh, sa kinainan ko. Nakita ko lang nung nakauwi na ako, nakita ko sa Google Map. Oh, lamig. Mini Falls, ayan. Ganda nito, Mini Falls lang to. Ayan, malapit na tayo doon sa kinainan ko. Nagutom tuloy ako bigla. Bakit ganon? Bigla akong ginutom ah. Ayan o, 225. Tapos SF22. Ibig sabihin ng SF, shipping fee. De, joke lang. Ang kasunod na bayan is sa may Santa Fe na. 22 kilometers na lang, nasa Santa Fe na tayo. Yun. Tapos yung 200 kilometers sa taas, yun yung ano, mula sa may kilometer 0. Kumaga nasa 200 kilometers tayo mula sa Luneta. Lamig. May part lang na makabasa dito. Siguro dito rin madalas mag aksidente eh, no? Siguro kung espalto yung kalsada dito, sobrang ganda siguro. Kung talagang asfalto, hindi yung matagtag. Oh, lamig. Time check, 6:59 or 7 AM. Andito na ako sa may yung kinainan ko nun. Yan. So, Nueva Vizcaya na to mga ka-bird brain. Lamig. So, isang oras na tayo nagbabiyahe. Ay no, sea of clouds. Grabe. Pucha, wala ka nang makita. Literal na clouds. Uy. Literal na hamog, hindi sea of clouds. Hamog talaga. Literal eh, no? Kapal ng hamog. No? Wala bang view deck dito? Solid to, solid. Pwede kayo gumilid dito. Wala, alanganin eh. Pipicture sana ako eh. Woo! 20 kilometers pa, nasa Santa Fe na tayo. Lapit na. Tignan natin kung talaga bang matarik yung mga ahon sa Santa Fe. Sabagay, hindi na tayo ahon, pababa na tayo eh. Pero makikita naman natin kung gaano katarik. Kasi di ba usually pag kayong mga truck driver, ay mga manual driver, lagi nila sinasabi itong Santa Fe. Puchan, lamig. Matatay tuloy ako. Uy, lamig, gagi. Putang ina, ba't ganon? Lamig. Maliko viewpoint. Pangasinan pa rin pala to. Sa part na to Pangasinan pa. Pero may ano kasi doon kanina, Karatula, Vizcaya na eh. So ito pa rin yung boundary ng ano. Kaya pala yung viewpoint na pinuntahan ko, San Nicolas pa rin. Ang haba para ng Pangasinan, no? So, kita-kits tayo doon mga bird brain. Let's go. Time check, 7:04 na. Santa Fe na to mga ka-bird brain. Pero mula dito hanggang sa may Santa Fe na proper, ano pa, 20 kilometers pa. Ayun, puro downhill na to mga ka-bird brain. Ayan, engine brake lang tayo ng engine brake. Para less preno tayo. Matarik nga dito mga ka-bird brain. No? Nangahangatog ako, lamig sobra. Sinisipon na nga ako eh. So, ingat lang pag alanganin full brake. Pero ginagawa ko engine brake lang ako lagi. Lalo na mahina ang engine brake ng mga Matic kumpara sa Decambio. Grabe, nangangatog ako, ang lamig. Puro downhill na to. So hanggang dun yung boundary ng Santa Fe tsaka Pangasinan. San Nicolas, Pangasinan. Dun malapit sa kinainan ko banda. Kaya siya may Nueva Vizcaya na Karatula kanina kasi na talaga yun eh. Boundary na eh. Ayun oh, grabe naman yun. Kala mo usok eh no? Para tayo nasa Baguio. Baguio feels. Hindi man ako nakapag-Baguio. Man ako sana mag-Baguio eh. Kaso nga nakikita ko sa balita, sa post, ang traffic sa Baguio. Hindi na ako pumunta. Next time na lang. Sobrang lamig talaga. Para ang sinasalubong ng 17 degrees na hangin. Ay, may ano rin dun, no? May mini falls. Sinisipon na talaga ako. Hindi ka naman makapagmabilis dito kasi downhill tapos puro paliko-liko. Buti kung Mickey Maso tayo magmotor. Pucha, saglit lang tong downhill na to. Kinakaba ko pa, 1 bar na lang ako. Sana wala ng uphill. Kasi pag nagkataon to, umakyat na naman ako ng matarik. May tendency hindi na umabot yung gasolina. Ito pala yung Imugan Falls.
Hanap tayo kung may gasolinahan dito. Yung bote-bote. Barangay Hall. Ganda ng barangay hall nila. Naiihi na ako. Tingin ko meron dun gasolina Pero tignan natin, malay mo umabot tayo. Imugan, lamig. Grabe. Hanap tayo ng maiihan, naiihi na ako Ano ba yun? Kung kailan nasa baba na ako ng bundok. Kanina puro bundok doon, ba't di pa ako umiihi? Hanap tayo dito, iihi na ako. Dito, sa may malaking puno. Tabi-tabi po na lang tayo, tabi-tabi po. Makikiihi lang. Malayo pa Oh, malapit na. Hindi ko sure kung may gasolinahan doon sa poblasyon. Sana umabot yung gasolina ko doon. Grabe, nanginginig yung kamay ko sa lamig. Ayun mga ka-bird brain. So, bad news. Natumba tong motor ko. Kasi magpipicture ako doon kanina sa may karatula ng Imugan. Elevated kasi yung daan pababa. Di ba sinenter stand ko? Pero ramdam ko na parang alanganin ka ako. Sabi ko bilisan ko na nga. Tapos nung pag-atras ko, mga 2 hakbang lang. Ayun na, tumumba na. Hindi ko inabutan. Ang bilis Dapat pala inantay ko muna ilang segundo. Tsaka dapat pala pag nag-aalangan ka na, pag feeling mong alanganin, dapat sinafety ko na lang. Ay, wala. Ganun talaga. Move on. Laking tulong dun yung crash guard Kasi kung walang crash guard, malamang basag-basag yung kaha ko. Pero ang sumalo talaga nung pinaka yung crash guard tsaka tong side mirror ko. Yung side mirror ko yung napuruhan Ito, natupito tong kaliwa. Pakita ko sa inyo. Ang tibay nung ali nung TRC pero natupi niya pa rin. Sobrang bigat kasi ng ADB. Kala ko nga hindi ko matatayo So later ko na-check kung ano ba talaga yung mga na-damage. Pero feeling ko naman yung kalahating side lang. Yung upuan ko may gas-gas Tsaka yung panggilid. Maalas naman. So no choice, paparepaint natin. Yung kaha ko medyo malalim yung tama. Kapang talaga, pwede ba ibalik yung oras? Wala, ganun talaga, move on na lang tayo. Buti yung camera ko, yung Insta360, hindi naipit nung natumba. Ay, swerte na malas. Sana yung ibang nasira is hindi malala. Hindi ko sure kung umangat nung parang umangat nung yung crash guard. Flashback. So ayun mga ka-bird brain, malas lang. Kasi magpipicture sana ako dito, binalikan ko pa. Medyo elevated kasi dito. So binalikan ko, ayun, natumba yung motor ko dito. Ayun alanganin kasi yung ko. Ramdam ko na kanina na parang alanganin. Sakto nung umatras na ako, 2 steps, bigla natumba. Aray ko. Ayan. So ito. Ayun, malas. Meow, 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 meow. Natamaan pa yung ilaw ko. So hindi to nabali. Ang pinakasumalo, yung crash guard. Buti na lang din may crash guard ako. Ayan. Pero natamaan pa rin to. Itong part na to na tinamaan. Then itong handlebar, ang napuruan side mirror ko. Ayun to, natupi. Meow, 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 meow. So ayun, move on. Wala. Anong oras na? Sana hindi mag-check engine. Ayun, hindi naman nag-check engine. So 7:30 na mga ka-bird brain. Magpipicture lang ako Pero ramdam ko na kanina talaga. Sabi ko parang matutumba. Binilisan niya ring matumba. Wala, ganun talaga. Tanggapin na lang natin. Malas sa swerte. Hindi ko na lang inisip na Actually kitang-kita ko pa na matutumba na Meow meow talaga ako. Sabi ko meow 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 meow. Ayun, gastos. Palit ng kaha. Pero iniisip ko kung hindi ko muna papalitan. Kung paparitin ko ba o iniisip ko Sa bahay ko nang lilinisan to para makita ko ano ba talaga yung tama. Ay, buti hindi nabasag yung lens ng camera ko. Ayun, nagasgas din yung Kasi ito natumba, di ba? Ayun, lumuwag.
Sige, ayusin ko lang mga ka-bird brain, tapos biyahin na ako ulit. End of flashback. Kalungkot lang no. Aray ko, yung iniingatan kong motor. Natumba ng walang kalaban-laban. Natumba ng katangahan. Tanga kasi. Sabik kasi mag-picture eh. Picture ka pa. Tumba ka ngayon. Actually, binalikan ko lang yun ha. Nalagpasan ko na yun yung imugan. Nakita ko nga, tapos binalikan ko para lang mag-picture. Tapos ganun pa nangyari. Nyaw. Wala. Lesson learned talaga. Tanga eh. Tanga. Ay, move on. Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka. Nangihina ako sa kabobohan mo. Wala naman sanang problema. Ang problema lang, gastos ulit. Gastos, malala. Ang pinakatinamaan, side mirror. So, bibili ulit ako ng side mirror ko. Kailangan naman kaliwa lang biling ko. Di naman pwedeng kaliwa lang yan. Pero try ko nga kung kaya pa unatin. Parang hindi na eh. Pag inunat ko siya, halata na yung gas-gas eh. Pero bahala na, tignan natin anong mga pwede nating maremedyohan. Mahal pa naman tong side mirror ko. Actually, na-save yung lever guard ko. Yung stock, may konti lang gas-gas. Kaya na siguro sprayan ng ng black para matakpan lang. Malupit yung crash guard ay yung lever guard hindi nabasag. Plastic lang to. Hindi siya nabasag. Tibay din. Buti wala nang ibang problema. Buti di nag-check engine. Pag nag-check engine, nagkataon, wala nga. Ang layo ko pa naman sa Kabiasnan. Chill lang muna tayo. Pinapakiramdaman ko pa yung motor eh. Nakakalungkot na balita. Ang ganda ng salubong ng New Year ah. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Yan, so Nueva Ecija na to mga ka-bird brain. Nadaanan natin yung arko. Pero mataas pa to, nasa bundok pa ako eh. Sana makahanap ako ng Petron sa baba. Grabe, basag-basag yung kalsada dito. DPWH. Hindi pa rin nawawala sa isip ko yung pagkatumba ng motor ko. Sariwang-sariwa pa. Mahirap pa naman ito, yung side mirror pa na nadali itong nasa kaliwa. Yung mas gamit na gamit. Time check, alas 8 na, 8:08. Pababa na tayo ng San Jose. Dapat alas 9 na sa San Jose na tayo. Then ilang oras pa. Lamig pa rin dito. Nangangatog pa rin yung katawan ko. Lamig. Pangit lang nung kalsada dito. Partida highway to ah. Parang walang planong ayusin to ah. May tunnel pala dito. Ayan, basag-basag din. Aray ko po. Ano na? Nagbibling na yung gasolina ko mga ka-bird brain. Delikado to. Wala pa ako nadadaan ng gasolinahan. Sana mayroon dito. Sabagay, puro pababa naman na to eh. Kung maubusan man ako, tulak natin. Naiihi na ako. Sana may gasolinahan na doon ako iihi. Gasolinahan, lumabas ka na. Petron, o kaya Shell. Kinakabahan ako ah. Mga 1 litro na lang to eh. Imposible namang walang gasolinahan within 20 kilometers. Okay, kung mawalan tayo ng gasolina, makaka-arbor naman siguro tayo sa mga rider. Huwag lang mag-uphill. Baka biglang may uphill pa to, no? Gasoline station. Wala kasing data eh. Search sana ako eh. Pero bahala na. Kita-kits tayo sa gasolinahan mga ka-bird brain. Hanap din. Ay, sa wakas. Hindi na to aabot ng San Jose. Magkano nila? Premium 53. Dito na ako magpumultang. So yun, 370. Thank you. Ayan, makakawaswas na tayo. Wala na akong iniisip na gasolina. Dito ako natagalan eh. Kakaisip ko sa gasolina eh. Tara, let's go. Pangit ng kalsada. Sibot yung gasolina ko. Tignan mo, halos ilang litro yun. Konti na lang. Titirik na ako eh. Nakalimutan ko kasi magpagas kahapon. Bali 2 bars ako nagsimula eh. 3 bars. So umabot siya ng almost 90 kilometers. Time check, 8:50, mag-alas 9 na. Paano pa lang tayo, pa San Jose pa lang. Nueva Ecija pa rin, pero wala pa tayo sa San Jose. Dapat ma-overtakean natin tong truck kasi mabagal to eh. Downhill kasi. Medyo sila pag downhill. Alalay lang sila. Alanganin to ah. Hintayin natin mag-open yung kaliwa. Yan lang.
Sila may 4 wheels. Mahirap alanganin. Doon tayo sa sunod na kanto. Ang pangit lang sa matic pag yung ganong overtaking yung dikit, may tendency mabitin ka sa ano, lalo na pag medyo dikit yung ano, kalsada. Hindi kagaya ng manual, talagang masasagad mo eh, makapagbawas ka maigi. So may arangkada ka talaga. Pag matic kasi maliwan na lang kung bago ka pa tumutok sa puwet, hinahataw mo na. Alas 9 na. Kita-kits tayo mga ka-bird brain sa ano natin, next na bayan. San Jose na tayo mga ka-bird brain. Pasok tayo ng bypass. May Petron dito. Sayang, di na ako umabot dito. Kung pinilit ko, hindi na abot dito. Turn right to Manila. Malasin, Santo Tomas, bypass. Yun, dito. Pag papuntang Pangasinan, itong daan na to, malayo na to. Kasi kung magsa-San Jose man ako, dun sa kabila yung lilikuan ko. Ito kasi nasa side to ng ano eh, yung kabilang side ng San Jose. So in short, another daan to mga ka-bird brain. Versus sa dinaanan ko papunta. Magtatagpo lang ulit yung dinaanan ko papunta doon sa may ano na, bandang San Miguel. Tapos pagdating ng San Miguel, yung San Rafael, hindi natin babakbakin yung ano, pababa ng Bukawi papuntang Valenzuela. Lalabas ako ng papuntang ano, San Jose del Monte, Bulacan. Bali sa Fairview ako lalabas. Labas tayo ng Katipunan siguro, pauwi ng Pasig. Llanera Southgate. Pangit ng kalsada dito. Ito yung opposite side ng ano, pag doon ako sa kabila, ito yung Talavera opposite. Tapos yung gitna, yun yung pinaka main ano, yung main city. So ito yung tatlong kihati na daan. Mamaya ano na tayo, Kabanatuan na. Grabe, naiihi na naman ako. Ang lamig kasi. Llanera, ang ganda. Ano to? Pantabangan na ba tong kalsada na to? Asfalto na. Mahaba-haba rin to. Chill muna. Chill. Chill, papi, chill. Ang natakbo ko na as of now is 130 kilometers. 130 around ano na, 3.5 hours. 20 kilometers pa yung ano, Kabanatuan. Woo! Oh, Diyos ko. Matalbog na naman. Ito na yung dating nilabasan ko. Yan. Dito na yung naghiwalay na daan. Ako dito ka sa main road dumaan pauwi ng Pangasinan. GT Oil. Ang dami ng GT Oil dito, no? Nakakaya naman sa mga tricycle na to. Ay, mga 4 wheels pa yung nag-overtake sa kanan. Awit sa inyo mga boy. Tricycle na naman syempre. Usual, Cabanatuan City. Cabanatuan na tayo. Dito tayo sa kanan. Isang napakaangas na kalsada. Matalbog lang dito. Teka lang, gilid muna ako. Naiihina ako. Hindi na kaya. Ito banda. Ito may puno. Dito tayo magtago. Dito sa Cabanatuan, magandang bypass dito eh. Saka doon sa may Plaridel. Yeah, maganda. Time check, alas 10 na. Uy, matraffic. Lumang-luma na tong tulay na to, no? Ba't kaya din nila inaano to, no? Yung para pinapaganda. Wala silang pakialam. Gapan na tayo, gapan na mga ka-bird brain. Japan. Ay, grabe talaga mga tricycle dito, no? Alam na nga hindi maka-overtake. Hindi na lang magbigay saglit. Talagang mahataw pa rin sa gitna. Sarap sana kumain sa Bulacan, no? Tingnan natin mamaya, makabili na lang pagkain. Nakakatamad kasi tumigil eh. Malapit na tayo sa ano, Robinson Gapan. Gapan. Laki rin pala ng Gapan, no? Ito na yung Gapan mismo. Gapan City. Dire-diretso si tropa. Ito na yung Robinson Gapan. Laki rin eh, no?
Itong kahabaan ng San Miguel, mahaba rin to. Umay rin to eh. Kasi nung papunta ako, umay ako dito sa San Miguel, ang haba. Bali sa San Rafael tayo lalabas. Papuntang San Jose del Monte, Bulacan. Medyo gutom na ako. Parang nung nakaraan din, hindi ako kumain eh. Pero kagabi, busog, ang dami kong kinain bago matulog. Puro ako kain. Paggising ko sa tanghali, kain, kumain ulit. Walang katapusang kain hanggang gabi. Malasakit Bypass Road. Dito na yung mga bilihan ng pasalubong. Wala kasi ang lagayan eh. Hindi kasya sa compartment ko. Punong-puno yung compartment ko ng mga damit ko lang eh. Wala nakasulat sa ano ng San Miguel ah. Isa to sa umay na kalsada itong San Miguel eh. Mahaba-haba pa to. Mga 2 oras pa to siguro. Salamat po. Hindi, buti pa 3 oras. Pag sa Metro Manila, matraffic na yan. Dun sa may Bulacan banda. Sa may Tungko. Pababa, matraffic na dyan eh. Ay, sarap magbiyahe. Ito na yung boundary ng Gapan. Tsaka ano, San Miguel. Diba taga dito si ano, Timbugok. Traffic na dito. Traffic kasi mga tricycle, alam mo na, king of road. Mga tricycle na maangas. Kanina pa ako ginugutom ni Coco Martin ah. Ay, mang inasal. Kanina pa ako ginugutom, Coco. Solve na solve ba, Coco? Grabe, barag-barag. Pero okay pa to. Manageable pa to. Tsaka konting spot lang. Pucha, dun sa Valenzuela, iiyak ka talaga. Bali ano to, first ride of the year natin. First long ride of the year. Ibig sabihin yan, siswertehin tayo. Puro long ride tayo ngayong taon. Kasi yung, uy, putang ina. Sarap. Lalim. Kaya pala umiiwas yung L3. Kasi itong first ride natin, nasa 200 kilometers to. Ayun, 187 kilometers na ako. Itong kalsada na to, dami mong grrr. Ayan, 187. Kung pabasihan natin yung distance ko, no, nung umuwi ng Pangasinan, nakarating na dapat ako. And sakto, ayun, no, 6, ano na ako, 5 hours. Hindi, 7, 8, 9, 10. Ayun, tama, 4 hours and 40 minutes, sakto. Kung doon ako dumaan sa dati kong dinaanan, nakarating na sana ako sa bahay. Since nag Nueva Vizcaya ako, umikot ako ng Santa Fe. So additional 2 hours to. Uy, wala ko lili ko si tropa. Additional pa to na 2 hours. Medyo matraffic lang dito ngayon. Lupit ni Manong, oh, cellphone. Cellphone while riding, one hand. Napakaangas. Di uso helmet dito ah. Tricycle sa kapwa tricycle. Aray ko po. Yung mga tricycle driver na humaharang sa gitna ng kalsada, kaparehas ng logic ng ano yan eh. Yung mga nagbababad sa fast lane sa expressway, bumababad sa fast lane na katwiran nila 100 yung speed limit. Di okay lang, 100 naman ako ah. Di ibig sabihin 100 yung speed limit eh, magbababad ka na ng 100 dyan sa ano, overtaking. Kaya nga overtaking lane yan eh. Kasi may iba dyan, syempre hindi lang 100 yan, babanat ang lagpasandaan yan. Kaparehas ang logic ng mga tricycle driver yan sa gitna ng kalsada. Sabi nila hindi lang ikaw yung may karapatan. Eh no, kung tutusin yung expressway, yung mga yan, kung nasusunod lang yung overtaking lane tsaka ano, yung right side, tutusin mas maluwag o mas mabilis pa ang biyahe. Kasi nalilesen yung natatraffic. Same dito sa mga national highway. Kung marunong lang gumilid ng mga tricycle, gumamit ng second lane, mabilis sana nakakabiyahe yung mga ano, mga fast moving. Pwede naman sila gumit na pag open, overtake sila, tapos balik din sa gilid. Isipin mo yun, truck, paano kung nawalan ng preno, no? Tapos nakaharang kayo sa gitna, araw-araw talaga mangyayari sa inyo. Pag ganito, napipilitan kami lumabas sa kanan. Buti pa yung mga ibang tricycle driver, no? May isip. Ayun, tingnan mo, nag-overtake na sa kanan yung mga ano, kasi wala eh, nakababad sila sa fast lane eh. Kala mo tumatakbo ng 100 eh. Ayan no. Utsan, dami pang sakay. Overloaded. Sipin mo yun, pag naka-jackpot kayo nang nawalan ng preno, tapos nandiyan kayo sa gitna, dapat yan ang kinokorek ng mga ano, mga per municipality. Nakasanayan na kasi. Kumbaga naging cancer na. Pati yung hindi pag-helmet, 'di ba, sa mga probinsya, yung mga ganito. Parang nakasanayan na siya. Sa probinsya naman kami, 'di ba? Kaya pare-pares lang naman tayo nagbumotor sa kalsada.
Hindi mo naman kasi pwedeng sabihin wala silang pambili ng helmet. Nakabili ka nga ng motor eh. Ibig sabihin, nasa ano rin, nasa nagpapatupad din. Kasi kahit sabihin mo matigas ulo nila, kung mahigpit talagang pinapatupad ng no helmet, maayos ang ano, di ba? Kaso wala eh. Depende na lang, minsan may LTO checkpoint, yun lang. Takot yung mga tao, pero pagka ano, wala. Daily basis, wala. No helmet, no problem. Hindi ko naman sinasabing hindi ko ginagawang din nag-helmet. Pero sana nga para, di ba, lahat maging uniform, may standard. Dapat yung mga local LGU, sila mismo yung nagpapa ano, implement strictly ano talaga na ano, helmet bawal. Ito yung sticker. Tayo dun. Happy New Year, Happy New Year. Thank you ah. Kaso di ako naka-vlog, nakapatay. Sige. Thank you. Naka-vlog pala ako. Akala ko pinatay ko. So yun, naririnig ko sumisigaw pa yung sticker. Buti narinig ko si Idol nangingi ng sticker. Akala ko nakapatay na ako ng ano, naka on cam pala ako. Pero okay lang, at least na video naman sila eh. So shoutout kay Sir, pag napanood mo to baka ano, mapanood mo na to sa ano, mga ilang araw pa. Shoutout sa inyo ng family mo. Happy New Year sa inyo. Kaya ayoko tong San Miguel na to eh. Nauumay ako dito eh. Ito yung isa sa pinaka-umay lang na biyahe. Itong part ng San Miguel talaga. Umay ka dito sa daan. Mahaba-haba rin kasi itong San Miguel. Tsaka medyo matraffic compare nung dumaan ako. Medyo maluwag. Si Idol nagka-tricycle din pala no. Nako, baka kasama siya sa video ko na ano. Yung mga hindi gumigilid eh no. Pero sana yung mga makakapanood na tricycle driver dito, hindi naman sa inaangkin namin yung kalsada no. Ganito kasi yan, bigayan lang. Pag alam nyo na mabagal kayo, dito kayo sa kanan. Kasi maraming gustong ano eh, magbumilis eh, lalo na highway to. Okay lang sana kung subdivision to eh. Kaso ano to eh, highway kasi to. So maraming gustong ano, makabilis. Eh kung haharangan nyo dito sa fast lane, wala naman sanang problema. Kaso delikado kasing umovertake sa kanan. Risky masyado yon. Pwede silang makabunggo. Unlike pag kayo yung nasa kanan, kahit papaano mas safe kasi mabagal lang naman kayo magpatakbo eh. Hindi kayo makakadisgrasya. Ganito na lang kasimple yan. Isipin nyo nga, ba't kayo nasa gitna? Diba nasa gitna kayo kasi mas gusto nyo mas mabilis. Pangalawa, mas naiilang kayo sa kanan kasi baka maka-aksidente kayo. Oh, what more pag 4 wheels o mga fast moving ang nandyan, di ba? Mas delikado. Unlike yung pag kayo nagbigay, oh, mas okay. Kaya namang bumabad kayo ng fast lane, basta mabilis kayo. At saka pag bubusina na yung nasa likod nyo, yung parang pa-overtake, magbigay kayo. Yung iba, pag sinengasan mo, binusinahan mo, talagang bababaharang ka sa gitna, lalong di aalis. Tibay ng mukha. So ayun mga ka-brain, napahaba na tayo. Kasing haba nitong San Miguel na to. So kita-kits tayo sa next bayan. Let's go. San Ildefonso pa lang tayo mga ka-bird brain. Malapit na tayong lumabas dun sa may yung papuntang Norsagaray na kalsada. Sa may bandang bypass lang yun, mga kalahati lang ng bypass siguro. Medyo mabagal lang ang ngayon usad. Parang ngayon ko lang napansin yung basag-basag na kalsada dito. So ibig sabihin pa uwi pag sa Bulacan basag-basag yung kalsada. Pero pag papuntang north, okay siya. Pero dito pa uwi, basag-basag. Kasi naalala ko wala namang basag-basag sa dinaanan ko nun. No. Tama nga yung sinabi sa akin ni Blen, ni Insan Blen. Sabi niya kasi pag pa uwi, sabi niya basag-basag yung mga kalsada. Yun sa mga bypass dito sa Bulacan. Time check 11:05. Naka 203 kilometers na ako. And magpa 5 hours na ako nagmamotor. 4 hours and 58 minutes. Yan, konti na lang mga ka-bird brain. Makakapagpahinga na tayo sa bahay. Sakit na ng balakang ko. Nanakit yung balakang ko kasi nga kanina dun sa Nueva Vizcaya. Ang lamig sa taas. So kakanginig-nginig ko na persa yung balakang ko. Parang nangawit tuloy. So napabypass na tayo mga ka-bird brain. San Rafael na. Bypass na. Bali bungad lang to ng bypass kasi
lalabas na tayo ng ano eh, Norsagaray. Ganda pa naman ang bypass na to. Pag dinire-diretso mo to, mabilis na to. Kaso lalabas tayo sa ano, kaliwa. Shoutout kay Bossing. Tropang sniper yan kasi naka-sniper ako dati. Kahit safe sa'yo idol, Happy New Year. Lapitan natin si Bossing. Kaso palabas na tayo eh. Tropang ADB rin to. Yan, nakalabas na tayo. Dito tayo nadaan. Dati dire-diretso dyan. Kaso pag dyan nga tayo dumaan, sa Bukawi tayo lalabas. Yan. So dito na tayo. Bakbakin natin to hanggang Norsagaray. Nako, matagtag kalsada. Sana dito lang matagtag. Ilang kilometers pa ba tayo? 40 kilometers pa. Mahaba-haba pa to, mga isang oras pa to. 1.5 hour pa to. Makakauwing ako dito siguro mga alauna. So yung kita-kits tayo mga ka-bird brain dun sa ano, sa una Norsagaray. Basta bala na kung ano maunang bayan. Let's go. Sobrang pangit ng kalsada dito mga ka-bird brain. Sanat ng tipas. Iniwasan ko yung Valenzuela kasi sobrang pangit ng kalsada. Parang mas pangit pa dito. Grabe, basag din yung kalsada. Pero anyway, ano na lang to. Parang experience na lang ng panibagong daan. Kasi hindi ko pa nadaanan to eh. Tsaka doon nga sa part ng ano, Tungko, hindi pa ako nakakadaan dyan. Alam ko yung lugar na yan pero alam mo yun, hindi ko pa nadaanan ng motor. Grabe dito, basag-basag din. Parang Valenzuela din. Mabilis sana dito kung ano, kung maayos yung kalsada. Daming mga warehouse dito. Ayun ang lalalim oh. Buhog. Tingnan sobrang tagtag ko yung cellphone holder, bumaba na. Sobrang tagtag dito. Yumuko yung cellphone. Hirap talaga pag kurap ang mga gobyerno, no? Barangay Pulo, San Rafael pa rin yata ito eh. Pangit yung kalsada dito. Wala eh, puro kurap kasi gobyerno eh. Kundi lang kurap tong gobyerno natin, wala. Maganda sana ang bansa natin. Kahit sino na umupo dyan na ano, sa politika, wala na magbabago dyan. Kurap na lahat eh. Hindi na mare-reset yan unless maggagawa sila ng ano, parang grupo sa ibang bansa. Kumbaga buong Asia, kunyari, gagawa sila ng isang leader, magbobotohan sila, siya yung mamamahala sa mga corrupt na bansa, di ba? Mga ganun. Sila yung mag-aayos. Sa tropa, hataw mo. Kabisado nga siguro dito. May kasalan pa dito. Mas mainam pa sana nag-Valenzuela ako. Aray ko. Nasa huli talaga ang pagsisisi, boy. Next time, di ba? Ang goal ko lang naman talaga is matry nga eh yung ibang daan. Angas nung pipe ni idol, nakakalkal ah. Okay sana kahit masikip na ganito yung kalsada dito eh, pero dapat ano, masikip na, basag-basag pa. Malayo-layo pa ba ang highway? Malapit na. Ito medyo main road na to. Ano na to? Angat. Hindi, Angat na to. Papunta na tayong Norsagaray na. Bali, Angat na tong ano, lugar na to, Angat. Tapos Norsagaray na. Grabe, sumpa rin tong daan na to. At least, di ba, na-experience natin mga daanan. Pwede rin tong pa Santa Maria. Pero doon na lang tayo dadaan sa Tungko. Ginusto natin mag-ikot, di ba? Panindigan natin. Time check, 11:44 na. Sakto lang to. Pag uwi ko, ano, kain, tulog. Hindi ko muna isipin yung motor kong natumba. May stress ako pag iniisip ko eh. Pagod ka na, tapos iniisip mo pa yung motor mo natumba, no? Aray ko po. At ang pagal naman ito, wala naman nakaharang sa harap niya. Luwag naman, no? Hindi mo may nakabike, luwag naman. Na, mahina sumukat si idol. Hanggat, wala ka. Labas tayo dito. Delica. Dagdagan mo nando. Delikado. Siguro kung ano, nandun na ako sa may ano, Bukawi, nakalabas na ako. May kawayan na sana ako. Baka nga nasa Valenzuela na sana ako eh. Grabe yung traffic dito. Hindi na mauuli. No problem. At least sinubukan, di ba? Uy, tabingin na yung gulong ni idol oh. Grabe naman to. Yan, medyo lumuluwag na ang kalsada. Ganda ng view dito. Anong meron dito? Palaisdaan. Ganda ng view ah. Isipin ko na lang nagbiyaya ko ng Cavite na matraffic. Ayan na. Welcome to ano tayo, Norsagaray. Ito maluwag-luwag kahit paano. Ang circle na to. Top light ba to? Santa Maria, Big Day. Maka-traffic na naman tong tinuturong daanan ha. Alam ko may tinira akong ulam sa bahay eh. Kanin tsaka adobo.
Tanong ka, yung kanin, okay pa kaya yun? Baka nag-voice na yun sa rep. Kanin ko pa yun bago ko umalis Nung 24 pa yun. Para sigurado bibili na lang ako ng pagkain. Makipot lang kalsada dito mga ka-bird brain. Ayun makipot. Tapos patagtag. Ewan ko lang kung safe dito pag gabi. Parang may ano pa siya gubot-gubot style pa siya Hindi pa siya masyadong occupied. Grabe mga butas yun. Nakita nyo yun, ang lalaki. Ayan parang pag iniisip ko parang mas malayo pa tong Norsagaray Parang kunyari Metro Manila to Norsagaray, parang mas malayo pa to na Metro Manila papuntang Pabiskaya. Umay Umay ka na nga sa tawag dito San Miguel, Bulacan. Umay ka pa dito. Barangay Tigbe. Barangay Tigbe. 'Di ba may Big T rin sa Bulacan? Time check. Alas 12 na. Dapat alauna na sa bahay na ako. Ito yung downhill na hindi ko may ilang Kasi sobrang tagtag niya Ang daming ng paputok dito. Sinturon ni Judas. Uy, hams puta. Ang laking hams pala nun. Ayop. Mamaya pag nasa Commonwealth at tayo mag-relax na tayo. Kaso pag Commonwealth traffic na naman. Pakabutan pa tayo ng ulan Ay, kita-kits tayo sa Lagusan mga ka-bird brain. Let's go. Dito na tayo sa may mga ka-bird brain, San Jose del Monte, Bulacan. Ang ganda ng city hall nila Grabe, pangit ng dito. Daan dito. Matraffic siguro dito pagka kasi ngayon pa nang matraffic na Kaya ang babagal lang usad kasi ang pangit ng kalsada. Mas malala pa sa Valenzuela. Uy, live tilapia. Sino kumain ng live tilapia? Turn left. Ito yung literal na Lubacan, Bulacan, Lubacan. Parang sinalon ng Bulacan yung buong lubak sa buong Pilipinas. Ibig sabihin yung may hawak nitong Bulacan. Kumbaga si dito, governor, tsaka ibig sabihin sobrang corrupt ng mga dito Sa bagay, yung sa flood control pa lang number 1 ang Bulacan Uy, sumabit. Aray ko po. Sumabit yung tricycle kasi binusinahan nitong 4 wheels. Pero ang binubusinahan ng 4 wheels yung nag-cut na pick up. Ngayon nagulat siguro tong tricycle, gumilid siya. Ayun, sumabit. Malamang nagulat siya. Kaya gumilid yung tricycle. Akala niya siguro siya yung binubusinahan. Walang imposible, lahat posible. Ulol. Kurap. Alas 12 na. Huwag mo akong abutan ng ulat. Turn right. Grabe, para kang binugbog dito. Parang yung Metro Manila to papunta dito sa hanggang kahit Narsagaray. Para ka na nagbiyahe ng Pangasinan nun. Grabe, bugbugan. Hindi na mauulit. Never again. Di ba aling Valenzuela na lang kaysa dito. Mula paglabas ko ng bypass hanggang dito. Grabe, walang katapusan talbog. Try natin dumaan dito, baka maganda dito. Looban. Tarik angas ni pare Kala mo talaga looban na itong dinadaanan natin. Sinunod ko na lang itong Google Map. Diba? More on Lubak. Putang ina. Walang katapusan. Walang katapusang Lubak. Ang kaya labas ito. Grabe mga paputok dito. Turn right. Hindi na talaga mauulit tong lugar na to. Kiss ka na sa akin, boy. Ayan na, Pakirino na tayo. Kiss ka na sa akin, boy. Highway na to. Ayan na, maluwag na to. Ay, salamat. Dapat pala nag main road ako buong para nakita ko yung mga dito, mga lugar dito. Hindi ko kasi kabisado dito Dali. Uwing-uwi na ako. Uwing-uwi na ako. Malapit na tayo sa katotohanan. Dito na tayo sa may SM San Jose del Monte, Bulacan. Konti na lang. Parang uulan na din. Konti na lang, uulan na din. Pauwiin mo muna ako, boy. Malapit na tayo. Caloocan. Nandito na yung dulo ng MRT. Yung MRT 7 yung ginagawa. Ito na ang simula ng kalbaryo ko. Hanggang dun na to sa SM. Traffic pa rin pala dito.
Kala ko okay na. Kasi sinasabi ng katrabaho ko dati, traffic dito eh. Maputik, madulas. Bagag. Angas ng kalsada eh, no? Bardagulan. Bardagulan. Sana hindi matraffic sa Commonwealth ngayon. Yan, malapit na. Bunkers tayo. Bunkers. Grabe, hindi na natapos yung basag-basag na kalsada. Hanggang dito sa Caloocan. QC Caloocan. Bugbog na ang katawan. Ilang oras na ako nagmumotor? 6 hours and 30 minutes. So sakto ngayong tansya ko, 7 hours ako. Plus 2 hours. Buisit kasi itong Bulacan na to. Sobrang traffic, hayop. Matraffic, tapos ano, ang tawag dito, pangit na kalsada. Ayun na, Trees Residence na tayo. Ayun na, pa SM na tayo. Shoutout nga pala sa ex ko dyan. Taga dyan lang yun, sa may ano, De La Costa Homes 2. Nalagpasan ko na eh. Shoutout sa'yo, alam mo na kung sino ka. Lalabas ako. SM Fairview na tayo. Let's go mga ka-bird brain. So ito mga ka-bird brain, Commonwealth na tayo. Sakto yan, 7 hours sa bahay. Ilang kilometers na lang tayo hanggang Pasig, malapit naman na eh. So ang natakbo ko na as of now is, ayan, 259, sakto, 260. As of now, 260 kilometers lang natakbo ko. 260 kilometers, ayan, 6 hours and 38 minutes akong tumatakbo. So running pa to, pero tingin ko mga 7 hours ako matatapos hanggang sa bahay. Kasi mabagal ang usad dito sa Commonwealth. So yun mga ka-bird brain, andito na ako sa ISAB. So dito na ako mag-outro. Ali, lalabas tayo ng EDSA. So dyan tayo, maluwag naman ngayon eh, kaya dito na ako dumaan. ISAB din labas ng EDSA. Ang oras ko sa my clock is 6:55 hours. Pero less 10 minutes yan kasi kasama dyan yung ano, pinainit ko yung motor kanina. So palagay mo ng ano, 7 hours hanggang sa bahay talaga. So tama yung tansya ko, di ba? Kasi 5 hours pag yung regular, tapos nag plus 2 hours ako since umikot ako ng Nueva Vizcaya. So ayun, tamang tama yung tansya natin. Pero kung hindi ako sa ano dumaan, sa may Bulacan, dun sa may, ang tawag dito, sa may San Jose side, kung dumaan ako sa bypass pa rin, Valenzuela side, malamang ano, 6 hours and ano ako, 40 minutes lang. Grabe dyan sa ano, sa Norsagaray, grabe, lala. Hanggang dyan sa may bago mag-SM Fairview, sobrang lala ng kalsada dyan. So na-consume natin na kilometers is, yung odo natin is as of now 272. Ayan, mag 273 na. So 273, then palagay mo ng plus 10 na lang, 10 kilometers hanggang sa bahay, or 5, palagay mo ng 5. 273 plus 5, so 280. Sakto na natin na 280. So ayun, 280 simula Pangasinan, ikot ng Nueva Vizcaya hanggang dito sa bahay sa Pasig. Sulit naman, walang stopover, hindi ako kumain. Yung mga pinaka-stop ko lang yung pag-ihi ko kanina, nakatatlong ihi ako, then isang pagas, yun lang yung pinaka-stop ko. Pero dire-diretso ako, hindi ako yung tumigil na matagal. And isa ko pa parang tigil yung natumba yung motor ko. Ay nako, malas. So yun lang naman mga ka-bird brain. So Happy New Year. Kita ka sa next episode, at lagi nyo tatandaan na hindi ka bobo, hindi ka tanga, at lalong hindi ka mangmang, dahil ikaw ay isang bird brain. So ngayon mga ka-bird brain, pinagpapahinga ko ng motor. Dumating ako yan 7 hours and 15 minutes. 280 kilometers lahat. Ay, kapag pahinga muna ako mga ka-bird brain.